Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City, narito na ang mahalagang balita sa mga oras na ito. Kidlat News Updates. Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon. Mahigpit ang naging seguridad sa checkpoints sa mga boundary sa pagitan ng National Capital Region at ilang kalapit probinsya. Kaugnay ito sa unang araw ng mas mahigpit na Enhanced Community Quarantine o ECQ. Sa Batasan San Mateo Checkpoint, naging mabigat ang daloy ng trapiko dahil sa ginagawang inspeksyon ng mga tauhan ng Philippine National Police sa mga sasakyang pumapasok sa NCR. Chine-check ang ID ng mga driver ng sasakyan at tinitiyak na kabilang ang mga ito sa APORS o Authorized Person Outside of Residence, at kapag walang maipakitang dokumento ay hindi pinadadaan at pinababalik sa kanilang pinanggalingan. Sinusuri rin ang mga pampublikong sasakyan gaya ng bus at jeepney at ang mga overloaded o lumalabag sa 50% passenger capacity sa ilalim ng ECQ ay nagpapababa ng pasahero. Ganitong sitwasyon rin ang makikita sa boundary naman ng Laguna at Muntinlupa City at iba pang hangganan gaya sa Pasay at Paranaque. Hindi lang ang Metro Manila ang nasa ilalim ng mas mahigpit na Enhanced Community Quarantine o ECQ simula ngayong araw, August 6. Nagpatupad na rin ng ECQ ang Cagayan de Oro, Iloilo City, Laguna at Bataan. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang desisyon na isailalim sa ECQ ang mga naturang lugar ay aprobado ng Interagency Task Force. Nasa ilalim naman ng Modified ECQ ang Cavite, Lucena City, Rizal at Iloilo Province. General Community Quarantine with Heightened Restrictions naman ang ipinatutupad sa Batangas at ibang lugar sa Quezon Province. Samantala, isinailalim sa hard lockdown ang 22 barangay at 70 bahay sa Pasay City. Ayon sa pamunuan ng lungsod, kailangang isailalim sa Localized Enhanced Community Quarantine o LECQ ang naturang mga lugar upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19, partikular na ang Delta variant. Sa monitoring ng kanilang City Health Office, dumoble ang active cases sa lungsod. Mula sa dating 111 ay mayroon na ngayon 298 na active cases. Tuloy ang vaccination program sa National Capital Region sa kabila ng umiiral na Enhanced Community Quarantine o ECQ na tatagal hanggang August 20. Sinabi ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez na hindi ititigil ang pagbabakuna at mas magiging agresibo sila sa naturang kampanya. Ipinaliwanag pa ng kalihim na ang ECQ ay bahagi ng preemptive measures ng pamahalaan upang mapigilan ang pagkalat pa ng nakamamatay na COVID-19. Sa datos ng task force, higit 22 million doses na ng bakuna na ipagkaloob sa mga tao at nasa mahigit 10 million na rin ang fully vaccinated. Mainit na hinamon ni Manila Mayor Isko Moreno ang Department of Interior and Local Government o DILG na sampahan siya ng kaukulang kaso. Kaugnay ito sa pagbuhay ng show cause order sa kabiguan umano ng Maynila na masawata ang ilegal na droga sa lungsod noong 2018. Nakasaad sa dokumento na pinagpapaliwanag si Mayor Isko kung bakit hindi siya dapat sampahan ng reklamong administratibo sa kabiguan ng lungsod sa anti-drug campaign ng gobyerno. Ang show cause order ay inisyo noong July 9, 2021 pero isinapubliko ito araw ng Webes, August 5. Duda naman ang alkalde sa intensyon ng naturang kautusan kasunod ng paglipat nito sa Aksyon Demokratiko hinggil naman sa kanyang plano sa 2022 national elections. Kaugnay nito, todo paliwanag si Interior Secretary Eduardo Anyo sa pagmamaktol ni Manila Mayor Isko Moreno sa show cause order. Sa panayam kay Secretary Anyo sa isang programa sa telebisyon, iginiit nitong ang performance audit sa taong 2018 ay para sa dating mayor ng Maynila. Dagdag pa ng kalihim, pinarecall na niya ang show cause order at hindi na ito dapat sagutin ng kasalukuyang alkalde ng Maynila. Si Moreno ay naupong alkalde noong 2019 kapalit ni dating Pangulong Joseph Estrada. Para sa Kidlat News Update, Renz Elenon, nag-uulat. Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.